everyone! For today's video ay pag-uusapan po natin kung paano ma-delete ang ating spam at kung saan natin makikita ang mga spam comments. Ang video na to ay para po sa mga kagaya kong small YouTuber na nag-uumpisa pa lamang. Kung interesado ka sa aking tutorial for today, just keep on watching. Okay, let's start. Hello guys! For today's video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano po i-delete ang ating spam or kung saan po natin siya makikita. Okay guys, tara samahan niyo po ako. At kung interesado ka po sa aking tutorial for today, ay keep on watching. Okay? Start. Okay, let's start guys. Una po ay punta tayo sa ating YT Studio. Yan, click natin yung YT Studio. Then, lalabas po yung 3 lines na yan sa taas, dashboard. Click natin tong 3 lines. Ayan po, studio, dashboard, videos, playlist, comments, analytics. Click natin tong comments. Yan, lumabas po yung aking mga comments dito. Marami po yan. So, para makita natin yung spam, ito po, mayroon dito sa taas na 3 lines, published, small arrow. Click natin yung small arrow na yan. Ayan, lumabas na po. Published, held for review, likely spam. Dahil nga spam ang ating hinahanap, so click natin tong likely spam. Ayan, nakita ko na po yung aking mga spam at kung sino po ang nagkaroon ng spam comments. So, as you can see guys, nakita nyo po kung paano bakit sila na spam. Number 1, ang astig naman ng intro mo, idol. So, sabi ko nga doon sa tutorial ko kung paano maiwasan ang spam, hanggat maaari, iwasan nating mag-comment ng hindi po naaayon sa napanood nating video. Okay? Number 2, spam. Nice lang po ang comment niya. Like what I said, iwasan nating mag-comment ng one word. Kagaya ng nice, done, cool, yan po ang iwasan natin. Hanggat maaari, mag-comments na tayo ng sagad. Para sigurado po hindi mapupunta yan sa basurahan. Sayang lang po ng effort natin na pumunta tayo sa isang channel kung mapupunta lang po sa basurahan. The third one is, I'm your new supporter, visit mine too. Sabi ko nga, iwasan nating mag-comments ng mga ganito. Visit mine too. Hug to hug. Please subscribe my channel. Sub to sub. Kasi nga po, may spam po kayo. Yung mga ganitong words na nag-i-invite po kayo ng subscribers, automatic po yan, may spam kayo. Kasi yan ang ayaw ni Lolo. Hindi ko po alam itong pang-apat, amazing introduction, kung bakit wala pa akong idea dito. So, pass tayo dyan. Ito, dito tayo sa number 5. Number 5 niya is, nice intro, keep vlogging.
kung bakit po siya na-spam. Dahil nga po bold letters. Bawal po ang comments na bold letters. Okay? The last one is spam. Wala din po akong idea. So, pass tayo dyan, guys. So, yan. Nalaman na po nyo kung bakit sila na-spam. Kung gusto nating i-delete yan, i-click lang po natin yung pang-erase na yan. Then, mariremove na po yan. Okay? I hope guys nakatulong sa inyo ang tutorial kong to para po sa mga kapwa ko small YouTuber na nag-uumpisa pa lamang. Sana po ay maging maingat tayo kapag tayo po ay pumunta sa isang channel. Iwasan po natin na magkaroon tayo ng spam. Okay? Yan lamang guys, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, just click the notification bell para po updated ka sa aking mga tutorials. Okay? Bye-bye!